Eliel. Eliel. Raining. Ay, It's raining. Here. raining? No. It's raining. Oh no. Mama. Ala, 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 ala. Baka madala yan din. Asan yung ano? Sorry. Yung goggles. Tinatanong kita kung magagagal ko. Hindi. Magpaka na lang. Lalim na dito. Bye-bye! Bye-bye! Wala. Para naligo natin sa New Year. Dito tayo sa malalim. Dito sa malalim. Halo po sa maglayo ah. Ay, lamig. Dapat sa'yo masalbadida ko eh. Ayaw mo pahawak ko. Alin sa light yan. Dito kami. Hem. Ay ko, tatanggalin yung kamay ko. Hirap. Ayun na, mangingal. Saan ang bisa nito? May bisa dito? CR. Saan? Hindot. Mama. Oh, baka masuwi na naman. Ada buaya tu dapat. Hyper tu dapat. Video. Maliwanag ano? Maliwanag din kay Papa. Elgo. Unang ligo sa dagat. Orang ligo sa dagat sa 2026. Orang ligo sa dagat sa 2026. Hawakan mo nga dito. Hi. Ganito agad. Ganong light. All done. Okay naman na dito. Nilalamig na yun. Ako, nilalamig na eh. Uy. Ito. Wala ka na.